For today's video, andito kami ngayon sa Santo Tomas, Pangasinan para suportahan ang aming Lady Rider na ilalaban sa Endurally Challenge. Siya ay si Lady Taurus ng Team Solid Vloggers Pangasinan. So ang kanilang ruta ay sa Pangasinan, Nueva Vizcaya, Pampanga, Zambales, La Union at Benguet. So ang Endurally Challenge na ito ay almost 650 kilometers. Kaya sa lahat po ng nakijoin, ride safe po lagi. Two, one, zero. Ayan o, start na po yung ating endurance 650 kilometers. So ito na po sila isa-isa. So ganito po kadami ang sumali dito sa Endurally na ito. So ride safe po sa lahat ng mga kasali dito sa 650 kilometers Endurally Challenge. So ride safe po always sa mga kasali. Ingat po lagi.